Browsing and learning to use the internet is one of the easiest and funnest things to do today. A click here, another click there, and we can be anywhere. You can meet people from around the world. Hi! Read amazing stories and histories of the past. Ooh. And even have a glance of what may be seen in the future. But remember, using the internet without proper guidance and enough knowledge can also be one of the scariest we can ever imagine. Ooh. Imagine going on an online trip, seeing the beauty of the place, when suddenly, potential scams pop up and block your way. Scams? These are dishonest tricks used to deceive people. And we don't want that to happen to any of us. So, be your own hero online. Be internet alert. If it's too good to be true, then it's most likely fake. Fair exchanges shouldn't ask for your personal information. Always think twice or ask for the assistance of your parents and guardians before accessing a new site. Be on guard for possible phishing that will ask you to log in and give your important personal details. Whew! That was close. Good thing I am internet alert. Remember, any effort to steal your information may be a form of scam. So always trust your intuition and distinguish what's real and what's fake online. This has been your online hero, Ma'am Jennifer, reminding you to beware by being aware, keep your learning safe, and don't fall for fake. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. What's going on, guys? So, ito na naman po si Tutor Z together with Tutor Marky. How are you doing, Tutor Marky? Hello, Tutor Z! I'm doing good, Tutor Z! So, katatapos lang po namin ng virtual Teacher's Day celebration sa aming SDO Bulacan. Happy Teacher's Day, Tutor Z! Yes, sana all. But actually, sa Wednesday pa kami, Tutor Marky, kasi ito nga, nag-prepare na naman tayo for another ETUlay online tutorial Monday, right? Yes po. Yeah, so everyone, welcome back sa inyong Science 8 online tutorial dito sa ETUlay. And together with Tutor Marky from SDO Bulacan, ito naman po si Tutor Z from SDO Tarlac Province. And today, Tutor Marky, we will be talking about potential and kinetic energy with computations. Ito nga lang, medyo pag numbers kasi si Tutor Marky ang magaling dyan eh. Alright? Yes. Mga exciting, Tutor Z, ang topic natin ngayon, ha? Potential and kinetic energy. That is correct. Isa ito sa mga paborito naman ng mga estudyante actually in lower grades kasi meron siyang motion, meron siyang hands-on dun sa face-to-face dati, di ba? Kaya lang dahil pandemic tayo ngayon, medyo nasa screen lang muna yung ating mga activities.
Alright, Tutor Marky, meron na ba tayong shout-out dyan? Let's give our audience 1 minute para mabasa natin yung kanilang mga shoutout. Meron na ba? Nakikita mo na ba? Ay, yes po, meron na po, Tutor Z. So, I will start na po. Hello, happy viewing kay Ryan J. Carnelia Soliva from Santa Lucia National High School, 8F. And kay Ma'am Marilu Dumlao Habido from Digos City National High School. Kay Micah Gay Lopez Saloon from Banguero Integrated School. Kay Janela Acob Domingo from Ingud Ramona Integrated School. Angadanan West District SDO Isabela. And also we Yeah. have here Lauren Lapus from Partida National High School, kay Santhia Faye Baludon from Capiz National High School. Tutor Z. Yes, and also we got Ivan Yusi Aquino mula sa 8 SSC Gutad National High School. Oriel Kalima, good afternoon, watching from Banquero Integrated School. And si Madeline Ganaban, good afternoon po, watching from QP's National High School. And Ryan J. Cornelia. So yung iba, babalikan natin, Tutor Marky, mamaya. Yes po. Alright. And Tutor Marky, meron ka sinend sa akin kanina na pinag-usapan natin. So last week nga po, everyone ay naghahanap si Tutor Marky ng sino ba yung most active participant at yung most participative na school. So, Tutor Marky, do the honors. Yes po. So, last week, since ako po yung pinaka-main teacher po, Tutor Z, ay main tutor po, Tutor Z, at ito po yung talagang batang napaka-masipag mag-comment sa ating online tutorial. So, Tutor Z, sino po ulit yun? This one is none Siya po other ay than Tutor okay, Marky. si Joshua Passion, ang ating Tuti of the Week from Lalo National High School. Congratulations, Joshua Passion. Congratulations, Joshua Passion. And also, and of course, ang ating most participative school of the week. So, the Santa Lucia National High School from SDO Bulacan. Ayan. Yes, Congratulations very po. And of course, Tutor C, siguro next week, may panibago na tayong award, siguro yung most participative na science teacher. Pwede ba yun, Tutor Z, no? Maganda rin yun, no? ayun lang. Sana makilala natin silang teacher dun sa comment section. Okay, so sa inyong mga sa inyong mga nakita sa screen, bahala na si Tutor Marky, pag-iisipan niya yung gagawin niya. Next week, i-announce niya yun. Okay? Alright, Tutor Okay Marky, po, so, let's go back. So ano na nga ba ang title ng ating topic ngayon, Tutor Marky? Okay po, ang title po ng ang ating topic for this week is the potential and kinetic energy with computation. Yes, kung potential and kinetic energy lang sana, okay na. Kaso with computations pa Buti na lang yan din si Tutor Marky. Alright, so syempre, every week, hindi naman natin ito ginagawa, Tutor Marky, na parang tayo lang nag-iisip ng topic. So we have this topic from the module, galing po sa DepEd Commons, kung parehas tayo ng module na gagamitin, swak na swak. And ang goal natin ngayon, Tutor Marky, is to identify and explain the factors that affect the potential and kinetic energy, Tutor Z. So, yes, dito po, talagang mamimit talaga natin yung dalawang forms ng energy, si potential at si kinetic. Yes, very good. Yan, Tutor Marky, of course, tandaan natin, class, na kung ano ang target natin, kahit ano pang pag-usapan natin, yun at yun ang kailangan nating matutunan. Tutor Marky, yun ay ang makilala at maipaliwanag daw yung mga factors na nakaka-apekto sa potential and kinetic energy. Okay? Alright. So, Alright. Tutor Marky, pakibasa nga ito. Okay, so po, thank you po, Tutor Z. So, grade 8 learners. So, habang binabasa ko po to, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon para i-like at i-share ang ating online tutorial session, no? Ngayon, no? Ngayon na, paki-share na yung ating online session para mas maraming mga bata pa ang mas maturuan natin kung sila ay nahihirapan sa topic na to. So, ngayon po, Tutor Z, so the word energy is used very often in our daily life. So, talaga naman. So, in science, there are many forms of energy. But today, we will only focus on the potential and the kinetic energy. Very good, Tutor Marky. And sabi mo nga, there are many forms of energy, Tutor Marky. Meron ka bang ibang naiisip na forms of energy or ang ating mga audience ngayon?
Okay, Ano siguro pa ba yung mga iba? Specific na energy, forms of energy. okay, so tingnan natin kung may iba pang mga alam ang ating grade 8 learners. Sige nga, ano pa yung mga iba pang forms of energy na alam po ninyo? Ayan, Yes. no? Ang dami from Ramon National High School. Hello, happy viewing. Tsaka si Santo Niño National High School. So grade Yes. 8, ano pa yung mga iba pang forms ng energy na alam ninyo? Yes. Ipaliwanag natin, Tutor Marky, kasi na yung potential and kinetic, yun yung parang pinaka-main categories. Pero pag i-breakdown natin yan, syempre maraming iba't ibang uri ng energy. And we have Maria Ayan. Teresa Murillo, LPT, Sound Ayan. Energy. Very good, ma'am, Very for your example. Meron pa ba, Tutor yes. Marky? Yan, maghihintay pa po tayo. So siguro ayan, we have from Princess Marian Mercado. So sabi niya ay gravitational energy. From Stella Maris Lapus, kinetic energy, moving car. Solar energy from Marilu Habido. And nuclear energy from Hannah Cardenas. Tutor Z. Yes. Also, Emmanuel Taroza, sabi niya light energy. Of course, marami po ngang energy, but those are yung mga specifics. Today, we will be focusing, Tutor Marky, yung main categories, and those are the potential and kinetic energy. So, excited ka na ba, Tutor Marky? Yes, very much, Tutor Z. Let's Alright. go! Yes, and papaliwanag lang natin, Tutor Marky, no, kasi tayo malalim ang gusto nating ma-achieve sa tutorial na ito eh. Hindi po kami magbibigay ng sagot para sa module, okay? Kasi pag ginawa natin yung Tutor Marky, spoon feeding ang mangyayari. So, ang gagawin po natin is pag-aaralan yung pinaka-main idea, at once cleared na siya, gagamitin nyo sila para maintindihan at masagutan ang mga activities sa module. Di ba, Tutor Marky? Yes po, Tutor C. Kasi yung iba talagang yung kung ano yung nakalagay sa module, yun lang din yung ano eh. Ngayon, grade 8, tinutulungan namin kayo ni Tutor Z kung paano ba maintindihan yung topic na nasa doon sa module. Yes, and before I proceed, Maria Teresa Murillo, heat energy, Catlea Soriano, magnetic energy, very good. Ganon din si Maxine Montemayor. Hannah is for nuclear energy, Cardenas, and everyone else. Babalik po tayo dyan, kasi lagi kaming napapagalitan pagdating sa oras. Pero pipilitin Okay po. namin mabasa lahat ang inyong mga sagot. Alright, so basically, what is energy, Tutor Marky? Bibigyan muna natin siya ng simpleng paliwanag, okay? So energy, Tutor Marky, pakibasa nga ito para sa ating audience. Okay, so grade 8, ang sabi dito, energy is the ability to do work. So, Very para good. magkaroon tayo ng work, kailangan syempre, Tutor Z, ng energy. Tama po ba? Yes, that's correct. Tutor Marky, kung matamlay ka, marami ka bang energy? Actually, Tutor Z, wala eh. Konti lang yung energy kapag matamlay, lalo na kapag may sakit, ganyan. Yes. So basically, Tutor Marky, kaya ko yan sinabi kasi yung energy ay nasa loob ng mga bagay, including us. So kung ano man or gaano man karami or kakonti ang ating energy, ganun din karami or kalaki ang trabahong magagawa natin, di ba? Kaya nga ang Yes, ibig po. sabihin ng energy is ability to do work. This one, Sabi Tutor nga, Marky? okay po, sabi nga, di ba? More energy, mas happy. O, di ba? Yun. Nag-promote pa. That's Okay. correct. So, yeah, so sabi dito, from energy, it can be expressed with the unit of joule in SI system. So, Yes, joule. international system. Yes, And a pag symbol energy for that is class, J. yes, that is correct. Pag energy, J tayo, Tutor Marky. So, para hindi tayo malito, ano na nga ba yung unit para naman sa force, Tutor Marky? Anong letter? Okay, so unit for the force is capital letter N. That That is is correct. N for? okay, okay, nawala tuloy ako. Nawala yung mic ko. Okay, ano yun? N is N for is Tutor Z. for Newton. Newton. Ayun, Yes. naghihintay So, kami. Okay, N for Newton. Okay and po. for energy, that is J for? Joule. That is Ayan. correct. Hello So, huwag kayo po. malilito, no? So, pag force, Newton tayo, letter N. Pag energy, J naman for Joule. Okay? So, Tutor Marky, kasi nakakalito ito actually nung nasa elementary or mga elementary tinuturuan ko, nalilito sila. Ano ba yung pagkakaiba ng force, work, energy, and power? So, nakikita ko, ang dami na bumabati sa atin. Babalikan po natin yan. So, Tutor Marky,
akyat ka tapos mamaya i-post mo yung ano. Alright? So ito po yung Tutor Marky, ipaliwanag ko muna ito para habang Sige po. binabantayan mo yung kanilang comment. Para hindi po tayo malito, tingnan natin ano ba exactly yung energy. Ano yung pagkakaiba niya sa work, sa force, at power. Lalo na yung power kasi Tutor Marky, pag power parang energy. Okay? So itong taong to, may energy yan. Nakikita niyo yan, no? Hindi siya gumagalaw pero may energy siya. O alam niyo na kung anong tawag sa energy hindi gumagalaw, di ba? So yan ang tinatawag nating energy, Tutor Marky, or yung kakayahang gumawa ng trabaho ko. Kung konting energy mo, Tutor Marky, and class, konti lang magagawa mong trabaho. Kung marami kang energy, marami kang magagawang trabaho, di ba? So, anong ginawa ng taong to dun sa barbell, Tutor Marky? Ako parang binuhat niya pataas, Tutor Z. Parang Very Heidi good. Lindias to eh. Very good. So, anong tawag, Tutor Marky, dun sa ginawa niya? Push yun, di ba? Yes po, Push? Tutor Z. Push. Ano ulit yung Lift. push or pull? Okay, that is force, Tutor Z. Tama po ba, That Chi? is correct. So Yan, pag nag-push or pull po tayo, hindi yun energy. Yun ay tinatawag na force. Pero ang ginamit natin, Tutor Marky, ay yung energy ng ating katawan. Di ba? At ang resulta nun, Tutor Marky, kung mapapansin nyo yung barbell, syempre nagsimula yan sa surface ng ground. Di ba? Tapos, tumaas. Ang tawag dyan sa pagbabago ng position class ay displacement, Tutor Marky. At ang resultang yan ng pagbabago ay tinatawag na work. At ang work ay yung amount ng energy na transfer sa ibang bagay. Naintindihan, class? Tutor Marky? Yes po, Tutor Z. Ayan, ang dami na nanonood sa atin. From Kimberly Maningas from San Miguel National High School. Kay Ann Tricia Valenzuela from Partida National High School. Okay, si Jella Lim from KHS Caloocan City, Tutor Z. Yes, very Babalikan po good. So, natin yung iba dito. tuloy-tuloy po tayo dyan. Pipilitin natin makausap kayong lahat kasi ito naman talagang purpose natin, ang makausap kayo. Alright? And bigyan natin, Tutor Marky, ng konting meaning yung displacement para naman kumpleto ang knowledge ng ating mga estudyante. Class, pag sinabing displacement, ito yung direct na measure mula sa point A hanggang point B. Kahit lumiko-liko ka, hindi yun ang susukatin mo, kundi yung diretsong linya mula sa simula hanggang sa kung saan natapos, Tutor Marky. And lastly, ito yung power, hindi po siya energy. Ang power ay yung rate of doing work or yung ilang beses mong magagawa yung ginawa mo. Yun ang ibig sabihin ng power, Tutor Marky. And, Tutor Marky, ano itong nakasulat dito? Nakalagay po dito, forms of energy. So, nakalagay, all forms of energy fall under two categories. So, ano kaya yung, Tutor Z? Yung dalawa na yun? Yes. So, sabi ko nga kanina, maraming iba't ibang specific energy, Tutor Marky, forms of energy, but they all fall under these two main categories. Tutor Marky, one of them is the energy at rest or not moving. At yung isa naman, Tutor Marky? Okay, ang isa naman po dito ay energy in motion or while moving. So, siguro, Very Tutor good. Z, tama po ba? Yung isa nakilagay ito, not moving. Yung isa naman ay moving. So, yun That po ba is yung dalawang correct. categories ng energy? That is correct. So, yung mga nuclear na sinabi nyo, class, magnetic, gravitational, yun ay mga specific. Tapos, pag i-organize natin sila, magpo-fall sila dito sa dalawang ito. Tutor Marky, ano sa tingin mo yung energy at rest or not moving? Okay, energy at rest or not moving. Siguro po, ito po ba ay potential? Ito po ba ay potential? Yan, very good, Tutor Marky. So Ayan. natural, kung potential lang hindi gumagalaw na enerhiya, ano naman ang tawag doon sa gumagalaw na enerhiya? Okay, ito po siguro yung kinetic energy. Okay, Yes, so very ayan good, yung dalawang Tutor forms Marky. na pangalanan na Yes. natin, Tutor Z. Alright. Tutor Marky, may ipapapansin lang ako sa kanila, no? Kung Sige po. papansinin nyo, class, yung main color ng energy sa kanilang dalawa ay purple. Di po ba, Tutor Marky? Yes po. Yes, kasi Ayan, class, same energy rin po yan, Tutor Marky and class. Ang pagkakaiba lang is yung sa kinetic energy, ginagamit mo na. Pero siya pa rin yung energy na yon during the time na nagpapahinga siya. Okay? So, object yan or tao. Tandaan po natin ito, ne? Now,
Tutor Marky, magpo-focus na muna tayo sa potential energy. Okay? Di ba? Ano again ang potential energy, Tutor Marky? Okay, so potential energy is energy at rest or not moving. Yes, hindi Ayun. gumagalaw. And may energy, pero hindi pa muna ginagamit. Okay? Kaya Kumbaga naka-rest. naka-reserve. That is correct. And speaking of reserve, Tutor Marky, it is also considered as stored energy Stored due energy. to position or state. Position or Ano ibig state. sabihin nito, Tutor Marky? Okay po, ang kapag sabing potential energy or yung stored energy, gaya nung nabanggit kong word kanina, naka-reserve. Okay? Kumbaga, hindi siya gumagalaw, pero may energy siya sa loob, Tutor Z. Yes. So, kumbaga, ready na siyang gamitin. Yes. Okay. Alright, Tutor Marky, may iba't ibang uri ng potential energy actually. Okay? Although yung gumagalaw dito yung box, Tutor Marky, yung pinapakita dito is yung nung tinaas siya, yung displacement, naalala mo yung kanina yung displacement, Yes po, nag-iba ng posisyon. 'Di ba? So nung inangat yung box, iba ang potential energy niya nung nandun siya sa lupa at iba rin ang potential energy niya nung nandun na siya sa itaas. Ang tawag doon, Tutor Marky, ay gravitational potential energy. So, yes. Pakibasa nga yun, Tutor Marky. okay po, sabi po dito, a lifted box or anything raised has a gravitational potential energy. Tandaan po natin yan, grade 8. So when it displays or it kind of position farther from the source of energy relative to its weight. So sabi nga, nabanggit nga ni Tutor Z kanina, kapag nagbago yung position, so therefore merong energy na na-absorb or energy na nagamit, and that is the gravitational potential energy. That is correct. Ayan. Mamaya mas maliwanag ito, Tutor Marky, pag nag-compute na tayo. Bakit ginalaw yon pero potential energy pa rin? Mamaya mas maiintindihan ninyo. Alright? Tapos, we also have, Tutor Marky. Ayan, no? So, nagbabaga. Okay, we have the fuels. Ang example nito, fuels, explosives, and chemicals have a chemical potential energy. So, ready to react anytime. So, ready. So, meron silang chemical potential energy. That is correct. Tutor Marky, yung nakikita nila sa screen nila, nag-react na yan. Pero dahil merong naka-reserve ang potential energy kanina, naging posible itong mga nakikita nila ngayong pag-aapoy dyan sa screen. Okay? Mamaya, magbabasa ulit tayo ng comments pagkatapos natin sa mga example. And Tutor Marky? Ayan. So we have here, ito makikita po natin grade 8. So we have the elastic potential energy. So dito, at tensioned or compressed objects like the bow, slingshot, or coiled spring have that elastic potential energy to the due to its state. So dito yung mga nababana, tama ba, Tutor Z? That is correct, Tutor Marky. Papaliwanag natin, Tutor Marky, no, na yung potential energy ay dun sa part na nakahinto na. Halimbawa, nung nakaganito pa lang yung bow, potential energy, nung hinila mo at nakapwesto ka na, potential energy na naman niya na ready nang gamitin. Okay? Alright. Pero this time, Tutor Marky, yung binuhat na box kanina, magpo-focus tayo doon. Alright? So, ang focus natin para sa potential energy, pati na rin sa ating computation na nandyan sa kanilang module, ay gravitational potential energy. Tutor Marky? Ayan. So, you have learned that the gravitational force or the force of gravity is the pulling force exerted by a massive object. So, dito nga na example natin yung planet Earth on a smaller mass object. So, sabi, the more na mas maliit, okay, maliit ang isang object, konti lang yung force. Pero kapag mas malaki ang object, okay, mas mataas ang force. That is correct. So, ituloy natin to Tutor Marky. Dati, alam natin na yung letter F ay para sa force, di ba, Tutor Marky? And Yes, yung po. letter G ay yung gravitational force. It is always directed downward dahil, Tutor Marky, yun yung nakikita natin mula sa paningin natin. Kasi syempre, flat yung Earth sa tingin natin kaya pababa. But in reality, it is towards the center of the object. That is correct. Tutor Marky? Yan. So dito, we're going to encounter the gravitational acceleration naman, Tutor Z. So it is an acceleration due to the force. So it's particularly the pull
pull of the gravity acting on an object. So si dito, lahat, 'di ba Tutor Z, papunta dun sa gitna, pull of the Yes. gravity. So that is gravitational acceleration. Yes. Ito nga Tutor Marky, yung binanggit ko kanina. Bakit? Potential energy yung binuhat na nakahon kanina, 'di ba? Iba ang potential energy nung nakalapag pa sa sahig, iba ang potential energy nung nasa taas na. That's because Tutor Marky of what we call gravitational acceleration. Yung yung ready niyang i-travel pababa, So ba? 'di ba? So yun class ang part ng ating computation, yung distance mula sa height ng object. So pagdating sa formula Tutor Marky, we will be using a smaller letter G. G. And that will symbolize gravitational acceleration. Kasi Tutor Marky, pag malaking G, gravitational force yun. So pag small letter G, gravitational acceleration. acceleration. Yes. And Tutor Marky, ito yung bagay na hindi mo na kailangang hanapin kasi it's always given, di ba? Tutor Marky, ano ba yung equivalent ng gravitational acceleration? Ayan. So dito po ang small letter G, sabi nyo nga po, it is a gravitational acceleration at ito po ay may value na 9.8 meters per second squared. That is correct. Ayan. So Nagbabago lagi ba yun, yun. Tutor Marky? Nagbabago ba? Hindi po kasi ito po ay constant, Tutor Z. So lagi natin tandaan grade 8 kapag may small letter G sa isang formula, ito ay may value na 9.8 meters per second squared. Yes, and Yes. ipapaliwanag ko Tutor Marky kung ano yung value nito sa actual, Mhm. Ito 'yon. During free fall Ayan, no? class, yung bang nahuhulog na walang parachute, walang pakpak, ang 9.8 meter per second ay ina-apply kada segundo, Tutor Marky. Ibig sabihin nun class, pag tumalon ka, kada isang segundo, katumbas nun ay halos 10 meters na. So, Tutor Marky, imaginein mo ito Yung, kunwari, kaya naman natin na tumalon mula kunwari sa bubong ng garahe, di ba? 3 meters. Actually, ang tinalon mo, yung pwersa ng pagbagsak mo, hindi 3 meters. Kundi every meter or every second is times 10 meters. Kaya kung tataas pa yung tatalunin mo, mas masakit. Kasi hindi lang yun kasi ang tinalon mo, kundi kada isang segundo, times 10 meters pala ang hila sa iyo ng gravity. 'Di ba? Kaya huwag kayong tatalon sa matataas. kasi akala nyo mababa, yung pala may computation kada segundo, 'di ba? Yun. All right. So, Tutor Marky, I will give an example. Sige po. When an object is raised or lifted from the earth, pag tinaas natin from the earth or yung source ng gravity, Tutor Marky, the force exerted in lifting the object is equal to its weight. So, force pa rin ito, Tutor Marky, bago tayo pupunta doon sa energy na computation. Halimbawa, Tutor Marky, tinaas natin itong grupo ng malalaking apples, okay? Yung force na ginamit mong pangbuhat, okay, is equal doon sa bigat niya pababa. Take note, class, na ang tinitingnan natin dito is yung layo ng object pabalik. Yun yung energy kino-compute natin. So, hindi siya gumagalaw sa taas, Tutor Marky, pero pag binitawan mo siya, yung distance na yon ang gagamitin para sa potential energy. Okay? Alright. So, dahil force ang sinasabi natin dito, Tutor Marky, ito na tayo, papunta na tayo sa computation. Ang force ay equal sa weight, so force is yung weight din, at ang kanyang value or yung mga variables niya ay yung M and G. Ano na ulit yung G, Tutor Marky? Okay. Yung letter G po is this small letter G, that is gravitational acceleration. Yes. 9.8 meters per second squared. Correct. Yun yung distance class ng layo niya pabalik sa baba. Okay? Na every segundo, Tutor Marky, nagiging halos 10 meters pala ang katumbas. Alright? Ano naman kaya yung M? Tingnan natin yung M, Tutor Marky. Class, pakibasa, Tutor Marky. Okay, so dito, the potential energy or yung PE of an object depends on its mass and height. Ayan, so dalawang factor dito, mass tsaka height, grade 8. Yes, so again, pagdating sa potential energy, the factors are mass, and, Tutor Marky? And height of an object. Anong nawawala dyan sa formula?
Ano kaya, Meron na ano? tayong M, meron na tayong H, at yung constant natin, Tutor Marky? Yung gravitational acceleration, small letter G. Tama ba, Tutor Alright, Z? so that is correct. So yun na yung formula natin, Tutor Marky. Tingnan mo ito ha. An Ayan. object absorb energy when lifted, Tutor Marky, kasi nga nilalayo mo at binibigyan mo siya ng ita-travel pababa, nag-a-absorb na siya ng energy pang potential. 'Di ba? Mas mataas, mas malakas ang bagsak niya. An object naman na ibinababa mo or bumabalik na siya doon sa kung saan siya nakalapag, yun naman ay naglo-lose ng energy. Tutor Marky, pakibasa nga yung last part. Ayan, yung last po. So, yung the energy gained or lost with respect to its position is called the potential energy. Yes. So focus natin dito, Tutor Marky, is yung position niya, di ba? Ito yung surface, yung mga posisyon to, yan ang magsasabi kung gaano kalakas ang potential energy. So, mas malayo, mas malakas ang potential energy. Tutor Marky, try nating tingnan yung ating mga participants. Ayan, Same oh. mass, So, and we yes got the po. same ball, Tutor Marky, same ball. Same mass, same ball. Ball A and ball B. Okay? Inangat natin siya. The question is, pakibasa, Tutor Marky? Ayan, oh. Ang question natin, grade 8, which ball, okay, parehas lang yung balls ha, yung ball A and ball B, which ball has now more potential energy? So, grade 8, hintayin namin yung sagot ninyo. Alin sa dalawang bola ang may mataas na potential energy? Is it ball A or ball B? Ayan, so hintayin Alright. natin dito. Oh. Okay, grade Sabi ni 8. Hello Isaac po kay... Newton. Sige, Ayan, Tutor oh. Marky. Hello po kay Sofia Cabang from Macabebe High School. Ayan, so grade 8, what is your answer? Okay, ayan. Ayan, sabi ni Jamie Lee, it's letter B. Kay sabi ni Chloe, Warke, ball B po. Kay same as kay, ayan, kay Maxine Montenerio, Hana, nawala na. Okay, si Chloe Viernes, ayan. So, majority po sa kanila ay ball B, Tutor Z ang sagot. That is correct. Kasi nga, ang tinitingnan natin dito, Tutor Marky, is the distance away from the source of gravity, Surface. di Yes ba? po. Kaya nga, bibigyan natin ng paliwanag na ang potential energy class is basically yung energy due to the position or distance mula sa contact niya doon sa gravity. At ang tawag dun sa paghila, Tutor Marky, ay gravitational acceleration. Okay? Yes po. Alright, so ito, Ayan, Tutor very Marky, good, grade 8. paki-explain. So, yun ha. So, dito, we have now the formula. So, in finding the potential energy, so papasok na tayo sa computation, Tutor C, grade 8. So, we're going to use the formula, capital letter PE. So, that is for the potential energy. So, PE is equal to mgh. So, yung PE, that is the potential energy. So, ang unit po niya is joule, yung nabanggit natin kanina. So, yung M, small letter M, that is the mass. So, the unit ng mass is kilogram. For small letter G, that is the gravitational acceleration. Sabi nga, it is always 9.8 meters per second squared. So, it is constant, grade 8. And lastly, yung small letter H, that is the height from the reference point in meters. So, ang unit niya ay meters. So, Tutor Z. Yes. Before I proceed, Tutor Marky, Mark Jade Tumamaw, grade 8, Aristotle Listening and Learning from LFG, Diamantina National High School, and also Reynalyn Joy Cristobal, Diamantina National High School din sa Cabanatuan, Isabela. Alright, Tutor Marky, you are correct. We got magbibigay tayo ng example, Tutor Marky. Alright, so class, habang hinintay natin si Tutor Marky, nawala yata yung signal. Okay, so we have 2 kilogram of big apples. Okay, yan ang ating, of course, mass. So meron na tayong letter M. And then, inangat natin, Tutor Marky. Tutor Marky, yung mass natin ay 2 kilograms. Letter M. Okay po. Inangat natin sila, ang mga apples na to, up to 0.4 meter off the ground. So ano ang letter H natin, Tutor Marky? So, yun po yung hahanapin po natin, Tutor Z. No. Given to, Tutor Marky.
Okay Ito po. na. Okay. So, ang height natin ay 0.4 meters off the ground. So, dahil hinatak po natin or inangat natin yung apples, okay, that is 0.4 meters height. Yes. And also, meron na tayong mass tutor Marky, yung 2 kilograms. Meron na tayong height na 0.4 meters. Ano na lang yung nawawala sa formula? Okay, that is the gravitational acceleration, Tutor Z, na 9.8 meters per second squared. Yes. And Ayan. gagamitin natin to tutor Marky para sa ating given, which is this one. Kompleto na. Ayan. So, PE na lang ang nawawala or potential energy. So, tutor Marky, itutuloy ko lang to tutor Marky. Ito yung formula. Okay. So, unang gagawin natin, class, i-distribute lang natin yung variables kung saan nakatapat. Yung mass, ito siya. Gravitational acceleration, ito siya. Height, ito siya. So, multiplication lang to tutor Marky. And before we proceed, tutor Marky, explain mo nga ito sa pagko-compute. Ayan, so ito yung order of operation. So ngayon, dahil science ay kapatid nga natin yung math, so kapag may mga ka-encounter tayo ng mga operations, so ito yung lagi nating susundan, yung PEMDAS. Tama ba, Tutor Z? So letter P, so Yes. yun yung number 1 dito. So that is the parenthesis. So una nating gagawin yung mga nasa parentheses. And next one, yung letter E, that is the exponents. And then letter M and letter D, so for the multiply or divide, and for the last one, yung AS, for the addition and subtraction. Yes, ginagamit yan, class, para hindi kayo malito sa pagko-compute. I-organize natin. And tutor Marky, ito nga yung ating numbers, dahil tatlo sila, i-organize muna natin sila. So una, pinagsama ko muna yung may kaparehas, yung may letter M. Kasi syempre, similar, so pagsamahin natin. So pag sinagot natin yan, together with the multiply natin sa 2 kilogram, ito siya. Pero tutor Marky, ito na yung answer natin. Pero ang potential energy ay joule. So ano gagawin natin dito? Yes, Tutor Z? Yes. So anong gagawin po natin? Yes. Ang gagawin natin dito, tutor Marky, ay tanggalin lang yung mga unit na katumbas niya ay joule. So magiging 7.84 joule. So sana nakuha niyo yung example natin namin ni tutor Marky. So again, ito ang formula at mga legends ng ating formula, tutor Marky. So tutor Marky, from potential energy, sana naintindihan nila, madali lang yan, di ba? PE is equal to MGH. Multiply lang kayo. Tapos kung ano yung sagot nyo, palitan lang ng letter J yung units, okay? So from potential energy, tutor Marky, let's go to kinetic energy. Ayan. Alright, tutor Marky? Okay, so mga sa kinetic energy, grade 8, ito na yung mga gumagalaw, ha? So kanina sa potential energy, ito yung mga naka-at-rest or they are not moving. So in a kinetic energy, an object or any object that moves possesses energy that can do work. So objects that moves quicker can do more work than the same object moving slowly. Yes, Ayan. of course, kung konting energy, slowly, ganyan matamlay. Pag maraming energy, mas mabilis, di ba? Emmanuel Cita Rosa, sabi niya 7.84 joules. Very good. And take note, class, same energy rin to, kaya lang this time ginagamit na at gumagalaw na siya. Alright, so kinetic energy, tutor Marky, in class is an object moving at a certain speed and equal din siya doon sa trabahong nagagawa. So lagi may equal, but don't mind that. Doon na tayo sa may computation. Tutor Marky, mabilisan? Yes po. Ang kinetic energy, it measures the amount of work that object can do because of its motion. Dahil gumagalaw nga siya, so it can easily measures the work or yung mga ginagawa nating mga trabaho. Yes, very good. And take note natin, kinetic is all about motion. Alright? So from there, ito ang ating formula, tutor Marky. Alam naman natin, class, ano naman to, nasa module nyo naman. Ini-explain lang namin ni tutor Marky kung paano nyo gagamitin, okay? Alright, so ito ang kanyang nilalaman. Yung K is for kinetic energy na letter J din. And yung letter M is mass in kilograms. So same pa rin siya, yung kanina M is mass pa rin. Ang nagbago lang dito, tutor Marky, pag kinetic energy, hindi na height, more on yung speed na. Na ang other term ay
V. Nasa screen? Okay, Yes. speed in meters per second. Ito ay Yes. the unit is meters Velocity. per second or Yes. Ang tawag velocity kasi may dito, yes, direction. that is correct. Alright, so note tayo, Tutor Marky, ano naman ang factors pagdating sa kinetic energy? Okay, dito naman grade 8 sa kinetic energy, nakadepende ito sa mass and the speed. Ayan o, mass and speed. Yes. Ano nagbago, Tutor Marky, mula sa potential kanina? Okay, sa potential po kanina, grade 8 kung matatandaan nyo, it is mass and height. Dito naman sa kinetic energy, mass and speed. So pareha silang may mass, magkaiba lang dun sa isa pang kapartner niya. Dito sa kinetic energy, speed. Yes. Okay. Alright, so ito ang ating equation, Tutor Marky. Same yung kanina, meron lang tayo situation sa taas. If mass is doubled, but the speed is constant or parehas lang, yung kinetic energy, Tutor Marky, magdodoble times 2. Okay? Makikita niyo yan mamaya. Kung mass naman ang hindi nagbago, yung speed ang nadoble, Tutor Marky, times 4 ang kinetic energy. Okay? So nakakalito ba? Ito. Kung mass, again, Tutor Marky, kung mass ang doubled, same ang speed, doubled ang kinetic energy. Kinetic energy. Kapag mass ang hindi nagbago, ang speed ang nagdoble, times 4 ang kinetic energy. I-apply natin to, Tutor Marky. Okay po. So, the greater the mass, the greater the kinetic energy, the faster the speed, the higher the kinetic energy as well. Don't mind that. Doon na tayo sa computation, Tutor Marky. Alright, Tutor Marky, ito rin ba yung nasa module mo? Yes po, ayan din po yung nasa module ko. Very good. Ayun, So hawak-hawak magpo-focus tayo. Ito, alam na natin to. I-organize nyo lang para mas madaling mag-compute. So focus tayo dito, Tutor Marky, dun sa track. Kung ito yung module nyo, punta na kayo dun para ma-explain namin yung nakasulat dun sa page na yon. Okay? Okay, Ang page problem 9. natin, Page 9 po. Page 9? Para specific. Okay. Anong Ayan. problem natin dito, Tutor Marky? Ayan po, sa problem po natin, ayan, the problem is the kinetic energy. Tama po ba, Tutor Z? Yes. And ang Ayan. ating equation ay, para sa Okay. kinetic energy, Okay, KE or the kinetic energy is equal to 1/2 mass and then the Velocity. speed or yung V or velocity. yes, and of course, square, yung velocity. Alright, ang situation natin dito, Tutor Marky, kasi nga may dalawa tayong situation, di ba? Yung kung sino yung madodoble. Sa situation to, class I, yung mass ang doble. Yung speed niya, Tutor Marky, the same. Okay? Again, mass ang doble sa situation ito, ha? So, ang given natin, Tutor Marky, may dalawa tayong mass, yung original, or yun nandun sa isa, at yung pangalawa na mass sa track. Pero same ang velocity. So, class, ipapakita namin ang sagot dito para madali nyo mag-gets. Ito ang given. Para sa track A, Tutor Marky, again, ito ang formula. Ilagay lang natin yung mga kailangan. Para madali, Tutor Marky, pala yung 1/2, gawin na lang natin 0.5 or 0.5. Okay? So, pag sinulat natin yan, class, ito na siya at inorganize na namin ni Tutor Marky. So, unahin natin, Tutor Marky, yung mass times yung velocity, okay? Na naka-square. Alright? Ang hinahanap natin ay yung kinetic energy. Alright? So, unahin natin to, Tutor Marky. I-distribute natin yung square. So, 10 times 10 is equal to 100. M times M is equal to M square. Tapos, S times S is equal to S square. So, ang sagot natin ay 100 meter square per second square. Anong susunod natin i-multiply, Tutor Marky? Ayan, next po dyan, yung i-multiply na po natin yung 10,000 kilogram at saka po yung 100 meters squared over second squared. Very good. At And ang then, sagot dyan ay 1 million. ayan. Siyempre, gagamitin na natin yung mga unit na nakuha natin. At pag minultiply natin siya sa 0.5, ang sagot natin ay ito. Pero Tutor Marky, ang kailangan natin ay yung joules. Anong gagawin natin dito para maging joules? Yung Okay, sinabi so ko gagawin kanina. natin, 500,000 joule. Yes, tanggalin lang natin Ayan. yung ibang units na nakalagay. Alright? Okay. So, ganun lang, class. Dito naman tayo sa for track B. Okay? So, kinetic energy, same procedure, same formula. Unahin natin ito, Tutor Marky. Ang sagot dyan ay 100.
Pero this time, Tutor Marky, iba na yung mass natin. Ano yung mass natin ngayon? Okay, ang mass natin ngayon ay 5 uh, 5,000 kilogram. Yes, kanina kasi 10,000 kilogram, Tutor Marky. So pag minultiply natin yan, ang sagot ay 500,000 kilogram at saka yung m square, s square, at pag minultiply natin sa 0.5 ay 250,000 kilogram na gagawin natin letter J. Okay? Yes. So ganun lang, mabilis, Tutor Marky, kasi simple lang. Ang gagawin lang natin dito ay pag-aralan yung comparison. So situation A, Tutor Marky. Okay, so situation A, mass is double, dumoble ang mass, pero ang speed or yung velocity ay hindi nagbago. So, ayan po Alright. yung comparison ng track A and track B. Yes, dito ay nagdoble dito sa mas malaki ang mass. Okay? Ganun lang. Pag-aralan natin naman ito, Tutor Marky. Yan. Ayan, situation So, pakibasa, B. Tutor Marky. Ayan. So dito sa situation B natin, of course, ang problem natin is to find out the kinetic energy. So we have the equation KE is equal to 1/2 meters for 1/2 mass and then velocity squared. For the situation B, ang mass natin ay constant or the same. Yung speed naman ngayon, Tutor Z, yung magkaiba. So yung kumbaga na doubled ang ating speed. Yes. Ano Ayan. naman kaya ang sagot dito sa sitwasyong ito na kung saan ang mass ang hindi nagbago, ang speed ang nadoble? Emmanuel Sita Rosa, Hana Cardenas, Iya Erespe Banico, very good sa inyong computation. Siyempre, calculator na tayo. Huwag na natin pahirapan yung sarili Ayan. natin. Okay, so ito ang given natin, Tutor Marky. This time, nagdoble yung velocity, kaya dalawang velocity ang meron tayo. So, mabilisan lang to class, no? Kasi pinapakita lang namin sa inyo kung paano gagamitin yung mga formula. So for car A, yung velocity natin ay 10 meter per second. So ilalagay natin yon. Ito siya class ito. Constant na itong mass natin, hindi magbabago. So i-multiply natin ito, ay square natin pala. So 100. Tapos i-multiply natin dito sa constant mass. Yan, 150,000. I-multiply natin dito. At siya ay magiging ganito. Pero palitan ng mga units, magiging 75,000 joule. Ayan. Yes. O, try naman natin yung pangalawang velocity, yung 5 meter per second. Okay? So, car B, same formula, same mass, pero iba na yung kanilang speed. Okay? So, can anyone give the answer in J after 60 seconds, Tutor Marky? Tingnan natin kung may makakasagot. Grade 8, So, yes po. So ngayon, ang ating mass ay 1,500 kilogram. So pero ang ating speed is 5 meters per second. So ngayon, grade 8, you only have 60 seconds to compute this particular problem. So hintayin natin. Ayan na po, may timer tayo. So ang pattern lang po natin, grade 8, yung mga problem natin, yung mga nauna. So we're going to use the formula KE is equal to 1/2 mv squared. Ayan. So ngayon, grade 8, ang kino-compute natin ngayon ay the car B. So ayan. So hello po. Ayan, may hello kay Maxine Montemayor, kay Sofia Cabang. So ngayon, ano po kaya ang ating kinetic energy sa car B? Ayan, puro car A ang nakikita natin dito, Tutor Z. Ayan. Alright, so ito na ang sagot, class. Ayan. Ang sagot ay isa-isang umaakyat. 18.750 joules. Okay? Ayan. Uy, si Emmanuel Sita Rosa. Alright. So, di ba madali lang class, di ba? In-explain lang namin sa inyo yung module at kung ano ba yung ating goal na matutunan. So, sa situation B, Tutor Marky, again, yung mass is hindi nagbago, yung speed ang nadoble. Alright? So, meron tayong sitwasyon dito na baka malito kayo. Paano kung iisa lang yung kotse? Parehas lang yon. Kunwari, umandar ng ganitong speed, tapos umandar pa or bumalik ng iba naman ng speed. So, same formula pa rin po yun na grade 8. Okay? Alright. So, Tutor Marky, paki-explain ito. Ito yung kinumpute natin kanina.
Okay po. So, let's have a review grade 8. So, we have here, kapag ang mass ay dumoble, pero parehas ang velocity o hindi nagbago, ang kinetic energy natin ay dodoble. So, lagi lang rin tandaan yon. So, on the other hand, kapag naman ang mass ay parehas or hindi nagbago, pero ang velocity ay nagdoble, ang kinetic energy natin ay magko-quadruplet or dalawang beses Times 4. dumoble. O, Times times 4, Tutor 4. Marky. Yes. So 18, tulad nito, 18,750 times 4 mo, ito na yung sagot niya. Okay? So ganun lang yon. Last one, alam ko ito na yung last part, kaya lang meron tayong dalawang situation, Tutor Marky. Okay? Ito na yung given natin, Tutor Marky. Pakibasa mabilisan. Ayan, so ang ating given, so we have the mass 1 which is 10 kilogram, mass 2 is 20 kilogram, our height is 5 meters, and also our gravitational acceleration 9.8 meters per second squared. So our problem for this first situation is to find the potential energy. So in situation A, we have different masses. Kung makita nyo, 10 kilogram, 20 kilogram, pero they have the same height and gravitational acceleration. Yes, Okay that po, is Tutor correct. Z. So, yes, thank you, Tutor Marky. Ipapakita natin ngayon itong nasa 10 kilogram box. Tandaan, ang pagkakaiba nila ay yung mass, di ba, Tutor Marky? Yes Yes, po. yung mass. All right. So, ito yung formula natin kanina, class. PE is equal to mg8, mass, gravitational acceleration, at saka yung height. All right. So, ilagay nyo lang yung mga numbers na given, and then, pag kinompute nyo, katulad ng ginawa natin, ito na ang magiging sagot niya. Okay? That is for sa 10 kilogram box. Okay? Dito naman, Tutor Marky, sa 20 kilogram box, ipapakita ko na lahat. Explain mo naman. Ayan. So dito sa ating potential energy, so 20 kilograms ang ating mass. So gaya lang ng ginawa natin kanina, so plunging the value and do the computation. So we have 980 joule, Tutor Z. That is correct. Ang Ayan. nagbago dito, class, ay yung mass, no? Parehas Mass. na height. Kasi ang sinasagot natin dito is yung sitwasyon. Okay? Different masses, same height. Ito naman, Tutor Marky, ay same masses, magkaiba naman ang height. Alright? So dito sa una, Tutor Marky, same pa rin ang computation, PE, MGH. So ilagay nyo lang kung ano yung given. Alright? At ang sagot ay 490 joules. Alright. Emmanuel Sitarosa, alright, nakasagot na. Pati yung 980 in advance. Ayan, very very good, good. naman, Emmanuel. Alright. So ito naman sa kabila, same din. Nagbago lang yung height. Okay. Ito. Wait lang. May na... Tutor Marky, tingnan mo kung may Ayan. ano. Okay, so grade 8, we have another problem here. So we have the same mass, we have the different height, and we have the gravitational acceleration of 9.8 meters per second. So for this time, for the height, which is 10 meters, so ano kaya ang potential energy? So we only have 60 seconds to answer this. Ayan. Okay, grade 30 8. seconds. Ayan, 30 seconds na lang, grade 8. So, do the computation. Ayan. I hope Ayan. talagang naintindihan nila. Ang dali-dali lang, Tutor Marky, di ba? Yes Ilagay po. mo lang. Actually, sa module class, di ba, meron yung parang iniba-iba yung formula. Huwag nilang gawin yun. Basta gamitin nyo lang yung same formula, Nice. tapos tingnan nyo kung ano yung magiging resulta. Alright? Then, Ayun. Ang sagot natin dito, Tutor Marky, ay 980 joules. Sino nakasagot ng tama, ayan, Tutor Marky? si Princess Marian Mercado. Ayan. Congratulations, Princess. Napakagaling naman. Yes, and also si Emmanuel kanina actually, and si Aaron Celestino. Very good. Saka po si Alright, Ivan let's compare. Aquino. Ayan. Yes. Okay, Tutor Marky, review. Okay, so we have here, so let's compare. So if we have different mass with the same height, the result will be the potential energy of heavier object is twice as much even though they are from the same height. So on the other hand, kapag parehas naman Tutor Z ng mass pero magkaiba ng height, yung potential energy ng object na mas mataas ang position ay twice as much even though they have the same
Mas. Ayan. Ang dami pa na Yes. nakakuha, Tutor Z, ng tamang sagot. Alright. Oo nga eh. So, basahin natin mamaya yan. Sayang naman. Alright, pero move muna tayo, Tutor Marky. So, conclusion natin, Tutor Marky, tandaan class, ang goal natin is to identify and explain the factors that affect potential and kinetic energy. So, mula sa ating pinag-aralan, natutunan natin na sa potential energy, ang mga factors ay, Tutor Marky? We have the mass and height. At ang factors naman sa kinetic energy? So the factors can affect, so we have two, the mass and the velocity. Yun ang mga Ayan, factors. And Yes, ito tandaan po naman natin yung yan, mga binase natin kaninang situational. Okay, yan sa potential at ito naman sa kinetic. Alright, cheat sheets muna tayo bago tayo magbasa ng final comments, Tutor Marky. Etong cheat sheets class, hindi namin i-discuss. Idinagdag ko lang to, Tutor Marky, baka sakaling PE or KE or yung iba ang hinahanap, di ba? So for example, sa potential energy, screenshot nyo na lang yan. Kung mass ang unknown, yan ang formula, class. Wala yan sa module, kaya screenshot nyo na. Kung height naman, ito ang formula, yung nakakulong, Tutor Marky. And then we have the kinetic energy. Kung mass ang unknown, yan yung formula. At yung kung velocity naman ang unknown, ito ang formula. Kung hindi nyo na-screenshot, balik kayo sa DepEd Commons, Tutor Marky, nandun tayo, di ba? Yes po. ETUlay, yes. And also sa ETUlay page. Alright, Tutor Marky, before I close this one, gusto mo bang mag-shoutout muna dyan sa mga comments? Ayan, hello, kay shout out sa ating mga nanonood. So si Lara Cabanetilla from Ramon National High School, 8 Nara. Kay Anegela de la Cruz from Santo Niño National High School, grade 8 Earth. Ayan. Alright. So grade 8, huwag natin kalilimutan, i-share po natin ang ating online tutorial na to and i-like din natin. And yes. Yes, very good. So once again, this is another exciting day, Tutor Marky. At natuto ako, ang maganda kasi talagang solid yung flow ng ating discussion even though lumampas na naman tayo sa time. Okay. Once again, class, grade 8, this is Tutor C from SDO Tarlac Province together with... I am Tutor Marky from SDO Bulacan. Hello. And yes, sabi na lagi na and thank you so patatandaan. much. Okay yan. So Tutor C, sino ulit yung next tutors natin from grade 9? Hindi, Sila yung Tutor po. Marky, yung ano muna, yung motto mo. Ayan, yung aking motto. Hello po. By the way po, Happy Teacher's Day sa aking mga kako-teachers sa Santa Lucia National High School at sa mga teachers po sa SDO Bulacan. And of course, hello sa ating mga bida agaham dahil sa agaham, ikaw ang bida. Thank you so much for comment suggestion. Email us at edtech@deped.gov.ph. And next up is Tutor Kevin and Tutor Bandong for Science 9. Good luck and God bless. Class dismissed. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!